Ukol. Bata pa kukol. Ang Kokol! Tagol! Morning, Tits. Tita! Tanya! Chinita! Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tago. And Tita Tanya Chinita. Na-meet ko po si Edmond sa isang dating app. In fairness, ang sarap niya. Feel good morning po sa lahat ng kabisyo na nakikinig at nanonood sa programa. Mga katas ng nakalipas. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Yvonne. 35 years old, single mom mula sa Upper Bikutan. Pagkatapos po naming maghiwalay ng tatay ng aking anak, ay nakadalawang boyfriend pa ako, kaso hindi rin nag-work eh. Mga isip bata pa po kasi kasing edad ko lang. Kaya ang gusto kong itry ngayon, yung ahead sa akin ng mga ilang taon para mas matured. Nakakapagod po mag-alaga. Gusto ko, ako naman yung alagaan. Sinubukan ko pong mag-dating apps. At nakilala ko nga si Edmond. Ang sarap niya. Mukha naman siyang mabait. At 50 years old na siya, so pasok sa age bracket na hinahanap. Single daw po siya. Hanggang sa umabot po ng 3 buwan ang aming komunikasyon. Gusto niya na po ako makita sa personal. Siyempre, ganun din ako, call and tits. Kasi interesting person talaga siya. Kaso siyempre, pakipot ako, hindi ko papahalata. Hanggang sa nag-decide na nga po ako makipagkita kay Edmond. At dito na nga, magsisimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. For all those times you stood by me, for all the Tahimik ka pala sa personal, no? Hindi naman. Siyempre, first meeting. Ayun, magkwento ka. What makes you busy?
Maliit lang na business. Alam mo yung mga vending machine. Ganon, meron akong may 5 na ako. So may bago akong isi-set up I guess mga next week siguro. Yun talaga yung business mo? Di, dati marami na rin akong pinasok ang mga business pa. Kaso, hindi naman kasi yan na pag pinasok mo, one click, bumagad yan eh. Oo. So, dumaan din ako ng 5 trials. Tapos, eto, sa vending machine, medyo okay siya. Kahit papaano, umabot Sigurado ako ka ng bang 2 50 years. ka na? Oo naman. Sa tingin mo, 60? Niloloko mo ko. Patingin ng birth certificate. Patingin nga ang driver's license mo kung 50. Kasi parang 30 lang eh. Ikaw, bulera ka rin pala eh. Bakit? Sino bang bolero? Wala. Ikaw sigurado kang may anak ka na? Parang wala kang anak eh. Narinig ko na yan eh. Baka gusto mong... wala. Never mind. Hindi nga halata eh. Hindi nga halata. Promise. Single mom ako. Pero, grabe no. Paano man na-maintain yung ganyan? Hindi ka stress sa life no? Dami ka kasing pera. Hindi, wala akong pera. Siyempre, didiskarte ka. Tsaka, yung kasi, tawag nito. Yung aking dating asawa, nag-asawa na rin ng foreigner na sa Canada. Kasama niya yung anak ko. Although, pag nagbakasyon naman sila dito, pinapahiram naman ako sa bata. So, wala namang problema. Open naman kami pagdating sa bata. So, sure kung single ka, hindi. Baka kasi may magalit sa akin. Ganun ba yun? Hindi, baka lang. Hindi Kasi, naman ako lalabas dito with you. Nasa public place tayo eh. Kung tinatago kita, yun, baka dun magduda ka. Pero, ay ikaw, baka may magalit. Malamang, Wala. kailangan ko pa ba ng puntahan yung guard? Bakit? Hingi ako ng priority number. Baka ang dami nakapila. Hindi, wala naman. Grado ka ah. Kasi kung may mga Lahat ba nakapila, ng- sisingit ako. Lahat ba ng nakikilala mo dun sa dating app kung nasan tayo, dinedate mo? No? Actually, lang eh. Bago lang ako dun. Wala, may mga nakausap lang ako sa chat pero hindi rin feeling ko hindi worth it eh. Kaya to be honest, first time kong lumabas na nakachat ko dun sa dating app. And ikaw yun, Yvonne. Oh, hindi ka ba naniniwala? Hindi naman. Wala naman, kwentuhan lang naman eh. Ano, order ba tayo? Oh, sige, order ka. Ano gusto mo? Ganda ng mata mo, no? Naman ako to sa nanay ko. Ikaw? Buhay pa siya. Oo naman. Busy lang nasa probinsya. Eh, ikaw? Ako, wala naman masyado. Nagtatrabaho as a single mom, strong independent single mom. Ganun. So, bakit ka naging interesado sa 50 anyos na tulad ko? Bata hindi ka pa. Ha? You're just... Ilan taon ka na nga? 35. Hindi naman Come on. Grabe ka. Come on, Yvonne. You're just 29. Gaya-gaya ka ako nagbitaw niya. Sige. You're 35. Alam mo, hindi naman malayo 35. Halos mukha lang tayo magkaedad, oh. Yun na nga, ba't ayaw mo ng mga kasing Ayo, age mo? Kasi, mas gusto ko yung tulad mo. Mas gusto kita. Na, Okay. why not, di ba? Ikaw ba? Matanda na ako eh. Matanda ba yan? Oo. Kung hindi naman, ang hot More, na parang na ako, more talk. more talk? More talk. Ano more talk? More talk, less action. Alam mo na yun? Kasi, busy rin kasi ako sa negosyo eh. So, hindi ka nag-i-effort? Nag-i-effort ako. What I mean is, physically, maybe, you think I'm fit, pero, di na ako ganun ka-active, actually. Gets mo ba? Akong bahala.
Kung yun ang ibig mo sabihin. Oh. Basic things. Okay. Well, you're still young. Basic naman yan sa'yo eh. By the way, sige, order ka niyan kahit anong gusto mo dyan, akong bahala. Ha? Order ka lang. Sige, pili ka na. Go ahead. Waiter. Yes, ma'am! Order na kami. Okay, yes, ma'am. Yes, sir. Order na kayo. Pa-order nga ng tunay na pagmamahal. And I don't know why I'm jealous of Nasundan pa po yung mga dates namin na yun kasi nagustuhan ko yung personality ni Edmond. Gentleman, matured, no, less drama. More on accomplishments yung pinag-usapan namin, dreams in life. Ang layo kapag ang kausap mo, babaerong bata. Katulad ng mga ex ko. Kaya lalo po akong na-fall kay Edmond, idagdag mo pa na angat niya. Parang David Beckham, ganyan. Aminado naman po siya na marami na rin siya naging girlfriend. Pagkatapos ng relasyon niya ng kanyang asawa. Ayan, dyan na lang po yung pwesto. Dyan na lang po. Sir, dito ba, sir? Kim, iusod mo nga, Kim. Itulak mo, Kim. Ang vending machine, Kim. Ikaw matanda ikaw mauna. Itulak mo, matanda na nga ako eh. Kaya mo yan para para tumibay ang bones mo itong matandang Sige, to. tulak ko Huwag na. itanggalin mo na nga to, boss. Iginayaan mo na kasi gusto ko yan si Manong loyal sa trabaho yan eh. Basic. Sa trabaho lang. Sa trabaho lang. Oh. Sa chicks hindi. Kaya nga. Siya ka na. Ako Kasi din eh. wala kang chicks. Ay, hindi. Huwag mo yung sabihin niya. Ay, Baka okay, pag okay na. napakitaan tayo ng chick sa cellphone, ha? Teka lang, Misa teka yung lang. mga nagsusumba. Boss, ano ba to, boss? Ayan na, pwede na yan, pwede na yan. Dyan lang pwesto. Yan. Okay na ba to, boss? Boss, pagkasama mo talaga ako, pulido yung kabit ng vending machine, eh. No? Magaling ka talaga. Boss, ang pogi mo ngayon. Hoy, tumboy ka, wag kang ma-in love sa boss natin. Huwag kang sasama sa akin, hihingi ako ng bali, ha? Boss, ang pogi mo Oo nga, ngayon. boss, ang pogi mo, boss. Bugs! Aray ko, Bugs! aray ko, Lalaki pala ako! Bugs! aray ko. Boss, alam bali ko na yan. babali sana kami. Kakas-advance na naman kayo. Opo, bali. Sige. Teka lang. Boss, pwede 20,000. Ano 20,000? Di pwede, 2K lang. Boss, kasi Ito, nahingi 2K. yung girlfriend ko mag-Hong Kong kasi, eh. Nag-Hong Kong ang girlfriend mo, kasama ka, hindi? Hindi. May ibang kasama yun, napakahina ng utak. Boss, tanggalin mo na yan. Lagi ako ni Papa iyak. Ay, teka, may bisita ako. Wait lang. Hi! Edmond. Ay, basta. Uy. Pasensya na. Mang Kanor. Uy, Very nice thing to eat. Uy, What a beautiful lady walking down the Uy, street. Pretty uy, woman. Naubo. Teka. Hello po. By the way, si Kim, ito si Kanor, yung mga tauhan ko. Sila yung taga-setup ng vending machine ko. Ito yung sinasabi ko, ayan o. Ganyan pala. Ayan, may mga soft drinks, may chichirya. Oo. Tapos Sa'yo pala yan. Lagi pa naman akong bumibili dyan. ano lang, pang-anim pa lang naman to na vending machine. Kasi hindi rin siya ganun ka, mahal din siya eh. Boss, ganda niya. Di ba, Mang Kanor? Oo nga, boss. Boss. Boss, kung ayaw mo na, akin na lang. Uy, boss natin yan. Boss, Oo, ano? masarap yan. Uy, wala. Hindi ako ganyan, no? Hindi ako tulad Uy, niyo. Hindi ka pala ganyan. Ay, gusto mong itry? Sige, lagyan mo ng barya. Ito. Sige. Yan. Wait lang, Ito ha? Sige. Try mo, ha? Okay. Ready? Sige, hulog mo na. Working na ba to? Working na yan. Sige, go.
Yan. Ah. Bola! Bingo! Di ba? Uy! Wala, thank you. Pero dapat di mo na ako pinabayaran ng soft drinks. Grabe ka naman. Kaya nga, boss. Boss, galingan mo. Di try lang naman yun. Huwag mag-alala. Pero mag-ano ba kayo? Oo nga, boss. Ano Hindi ba mo kayo sinasabi, dalawa? sinabi mo lang pangalan. Pero, yes. Anong namamagitan sa inyong dalawa? Aminin nyo na. Maganda si ma'am, gwapo ka, sir. Pag nagkaanak kayo, gandang lahi. Kaya maglahian na kayo. Anyway, alis na tayo? Okay lang? Ah. Kayo na bahala dito, ha? Yes, boss. Kami Yes, na bahala. sir! Sir, yes, sir. 1, 2, 3, go. Sir, yes, sir! Iba talaga yung boss natin, no? Magaling sa chicks. Una na kami, ha? Iba nung isang araw, iba. Oo nga, eh. Ano ba, no? Ano kaya yung araw-araw agimat ibang- ni boss? Alam ko na yung agimat niya. Ano? Ngipin ng kidlat. Very old. Wow. Ayan, may kidlat. Kukuha tayo ng ngipin. Alam ko agimat niyan. Ano? Kondom na bukol-bukol. Hindi na. Hindi ba yung spiral? Ay. Chocolate Uy, ay, flavor. talaga. Chocolate flavor. Teka lang. Tandaan lang. Wait, Yvonne. Ayoko nang Sure ka- dahan-dahan. Teka lang. Sure ka ba talaga? Ayoko kasi kitang... Ayaw mo ba sa akin? Gusto kita. Ayoko kitang madaliin. Ayokong... Ngayon May ko, respeto ako sa iyo, eh. alam ko naman yun, Edmond. Kaya nga gustong-gusto kita eh. Yun yung lalong nagpa-fall sa akin sa'yo. Napaka-mysterious mo, gentleman. Kaya dahil dyan, may award ka. May reward ka pala. Teka lang. Ano ba yan? Edmond. Teka lang. Edmond. Yvonne, sure ka, ha? Ang sarap ng abs mo. Sure ka ba talaga? Hindi, tidaan ko yan. Sure ka? Yvonne. Teka lang. Yvonne! Iba po talaga mag-alaga si Edmond kumpara sa mga ex kong bata. Alam nyo, minsan, magugulat na lang ako, pinapadalahan ako niya ng pagkain, kape, tapos never talaga akong gumastos bila. Tapos, minsan binibigyan pa ako ng pera. Sobrang kinikilig po talaga ako, ibang-iba siya, napaka-matured, napaka-provider mindset niya. Kaya po isang araw, para magmalinaw na ang lahat, ay nagtanong na ako. Hey, are you okay? Parang kanina ka pa tahimik dyan, eh. May problema ka ba? Edmond, tatanong sana ako sa'yo. Okay. Sige, ano yan? Tagal na natin nagde-date. Ano yun, boyfriend, girlfriend na yung, napansin mo naman, yung turing mo sa akin, iba talaga eh. Kaya hindi ka mahirap mahalin. Kaya, ano ba tayo? Masaya. Masaya tayo, di ba? Hindi ka ba masaya? Hindi yun ang ibig sabihin. Hindi ko tinatanong kung ano nararamdaman. Ano tayo? Anong label? Kasi boyfriend, girlfriend treatment natin, and tingnan mo, yung chemistry natin, ang ganda-ganda, ang perfect eh. So, ano? O baka tayo na, hindi ko lang alam. Sabihin mo sa akin, para gusto ko lang marinig, Wait. official. Teka. Sa totoo lang, pumunta ako dun sa dating app na yon. Gusto ko makipag-date, gusto ko may kausap, katulad mo. Pero hanggang dun lang muna. Kasi, basta, parang ayoko muna makipag-relationship. So wala lang lahat yun?
Hindi naman wala lang lahat yun. Ano ka ba? Okay, ganito. Just to be clear. Hindi, anong hindi? Okay, gusto kita, Yvonne. Gusto kita. Kaya naman ako nagbibigay ng oras sa'yo. Lahat. Yung label lang yung hindi ko pwedeng ibigay sa'yo. Pero pwede... Bakit mo ginagawa sa akin yun kung wala kang nararamdaman? May nararamdaman ako sa'yo. Pero ito lang yung pwede kong i-offer. Yung sa sarili ko. Sige, bibigyan kita. 20K a month. Sustento ko sa'yo. 20K a month. Then, 20K a month. 20K a month? Oh. Ano ko, babayaran mo? Para, Huwag mo namang, ganyan tingin mo sa akin? huwag mo namang isipin na binabayaran kita. Pero, Ayoko niyan! Ang kapal na mukha mo! Ano ko bayaran? Ha? tulong ko lang yun Totoo sa'yo. yung nararamdaman ko sa'yo! Totoong totoo ako! Grabe ka sa akin! Babayaran mo pa ako! Hindi kita binabayaran. Ginagawa mo ba yun sa lahat ng nakaka-date mo, ha? Ayoko lang ng relationship. Pero Pero bibigyan bakit kita mo ng ako tulong. babayaran? Hindi kita binabayaran. Ano tingin mo sa pok-pok, ha? Pawok? Ha? Kapal ang mukha mo, dyan ka na! Ah! Yvonne! Sa'yo! Yvonne! Just listen to it right outside. Metro's number one. Metro's number